Ang brand na sikat naman sa gamot na butamirate citrate ay ang Sinicod Forte. Ito ay naglalaman ng 50 mg butamirate citrate. Ang tamang pag-inom ng Sinicod Forte ay, ang mga batang 12 years old pataas ay maaaring uminom ng 2 tablet sa loob ng isang araw. Siguraduhin lamang na may 12 oras na pagitan ang pag-inom ng bawat tablet. Meaning, uminom ng isang tablet every 12 hours. Ang mga adults naman ay pwedeng uminom ng 3 tablet sa loob ng isang araw. Siguraduhin na may pagitan ng 8 oras ang pag-inom ng bawat tablet. Meaning, uminom ng isang tablet every 8 hours. Huwag ding lalagpas sa 7 araw na sunod-sunod ang pag-inom ng Sinicod Forte. Kung ikaw ay puntis at nagpapadede, kailangan ng pahintulot ng doktor bago uminom ng Sinicod Forte. Ang Sinicod Forte